Eto mga kaaksyon, huli sa CCTV footage ang dalawang lalaki sa barangay Batang, Ligao City na pilit umanong binubuksan ang isang piso wifi. Ayon sa reklamo ng may-ari nito na si Stephanie Alyorde, nasa 100 lang naman ang nakuha dahil mabuti na lamang daw ay agad niya ring nakuha ang mga kinita dito. Ngunit labis pa rin ang takot na inabot nito sa kanilang pamilya. Ang pangyayari, panoorin natin ito. Kitang-kita sa CCTV footage kung paano tinanggal at ninakaw nitong mga kawatan itong piso wifi. Pero alamin na muna natin sa parte ng mga barangay official kung ito ba ay recorded sa kanilang barangay. Nasa kabilang linya ng telepono si Kagawad Jose Antonio at Chabal Jr. ng barangay Batang, Ligao City. Magandang hapon po sa inyo, Kagawad Jose. Dire-diretso tayo, alam po namin na talagang nakita nyo na itong CCTV footage kung saan kitang-kita po na itong lalaki ay kinuha ito pong piso wifi doon po sa inyong lugar. Nakilala nyo na po ba itong mga lalaki na nasa CCTV footage? Actually po, ma'am, nung na-release po ni Stephanie yung footage, hindi naman po na-identify kung sino po yung personality, pero na-actuan po naman po na kasi yung footage nakikita natin na walang face mask or ano. So, in meantime po, malalaman at ma-identify naman po kung sino po talaga itong mga kawatan po ito. Opo. So, base po sa record dyan po sa inyong barangay, pang ilang insidente po ba ito ng nakawa ng piso wifi dyan po sa inyong lugar? Katungkol po, ma'am, sa mga piso wifi, actually, una pa lang pa naman po ito. Pero may mga nakaraang insidente na po kung saan yung ibang establishment at bahay na mga nanakawan. And kahit pa paano meron din po ng mga ibang, yung mga simpleng bagay, katulad ng yung mga manok or kung ano pong mga nawawala sa kanilang pag-aari sa ibang bahay. Pero ito pong sa piso wifi, ang sa pagkakalam ko po is na ipa-record po ito sa barangay. Opo. Pero aside po, nababanggit nyo, Wad, na aside dito sa piso wifi, talagang marami na pong nangyaring insidente ng pagnanakaw or nakawan dyan po sa inyong barangay. Opo. May mga nagkailan na rin po. Actually po, ma'am, hindi lang po dito sa barangay namin, kahit po sa mga kalapit na barangay. Kagabi nga ang alam ko po is sa kalapit na barangay may nahuli, pero hindi po ako masyadong sa information kung patungkol doon. At saka may mga iba rin po na napupasa kami sa social media dito sa kalapit naman barangay na may mga pumapasok na mga lalaki na ganun po. Opo. For security purposes din po, Wad, ano po yung mga aksyon or paraan or plano po ng inyong barangay para naman po ay maprobihitara natin or maiwasan po natin ang ganito pang mga insidente at yung may mga balak na masama po na pumasok po dyan sa inyong barangay. Ano po yung plano ng barangay po ninyo? Actually po, ma'am, yung sa pamumuno po ng ating kapitan at sa kasama ko pong kagawad na nasa komitiba ng Peace and Order. So, na-instructionan po lahat ng ating barangay tanod na maging alerto at patuloy po gabi-gabi po, minsan madaling araw nagro-ronda sila. So, hindi lang po namin nasasabi kung anong oras kasi shifting po kasi yon. Kumbaga, random po para kung magkakaroon po kasi ng fixed na time sa pagronda, for sure po, malalaman niya ng mga nagbabalak. And yan po, random time po, may mga umiikot na mga tanod at nararamdaman naman din po dito yung visibility ng ating mga kapulisan, lalo paggabi. Minsan po nagwawangwang o nagbubusina yung mga mobilang pulis. So, malaking tulong po ito para kahit papano
kung may mga nagbabalak or kung may mga naka-standby ay maano po, Opo. matigil po yung kanilang binabalak. Kagawad Jose, makiki-update po kami sa inyo kung meron na po kayong pagkakakilanlan dito po sa mga suspect na may kagagawan po ng pagnanakaw. Maraming salamat po, Kagawad Jose. Opo ma'am, wala naman po. Maraming salamat din po. Maraming salamat po. Para naman sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Ligao City si Stephanie. Ito na partner yung nagrereklamo at nanakawan. Opo, yung biktima ng pagnanakaw ng Piso Wi-Fi. Magandang hapon, Stephanie. Hi po, magandang hapon po. Opo, kumusta kayo ngayon, Stephanie, matapos itong insidente ng pagnanakaw sa inyong Piso Wi-Fi? Thankfully, okay naman po. Technically, hindi naman po talaga kasi kami na nakawan. Attempted, pero syempre nakakatakot. Tsaka para sa akin na traumatizing din yun. Attempted, First time yung nangyari meaning sa to say, kanila. binabanggit nyo po na hindi talaga nadala yung machine. Hindi. Okay, so buti na lang at andyan pa rin sa inyo yung Opo. Piso Wi-Fi nyo at patuloy pa rin yung inyong negosyo. Ngayon, eto po Opo. bang insidenteng ito ay nai-report nyo po sa police station kasi nababanggit ni Kagawad na iparating nyo sa barangay. Ngayon, sa police station ba, nai-report nyo din po ba ito? Wala po parang formal love letter. Pero that night, nangyayari po yun, nung nalaman namin yun, tumawag agad kami. Tapos may pumunta naman po na mga police officer. Stephanie, naalala niyo po ba yung mga kaganapan bago nangyari ito at bago may umaaligid-aligid nung araw na yon doon sa bahay ninyo at nung nakita mo yung CCTV footage, ano yung naramdaman mo? Sobrang takot po. Sobrang takot. Sobrang takot talaga. Naalala ko pa, nung kasi, pinapatulog ko po kasi yung bunso ko. Tapos, kakatulog lang niya. Nasa ko pa siya, nasa kamay ko pa siya, hindi ko pa siya nabababa. Si Mister, lumabas galing sa kwarto kasi nasa sala kami ng bunso ko. Lumabas si Mister, sabi sa akin, pakicheck mo CCTV. Kasi tumawag sa akin si ganito. May napansin na mga lalaki daw, maaligid-aligid dun sa labas natin. So sabi ko, sure ka? Kaya bang sumasakot ako sa kanya, binubuksan ko yung CCTV monitoring app dito sa phone. Tapos nung pagbukas namin, bumukas namin yung tatlong lalaki na parang pilit na, parang may screw sila or tool sila na ginagamit. Binubuksan nila yung parang bahay-bahay ng CCTV. Oo. At first po talaga, parang na-stuck up pa kami. Hindi namin alam talaga kung ano yung gagawin. Kasi sabi ko sa kanya, sa mister ko, nakukuha ko pa lang yung laban yan. Kaya sabi ko kahit, tinala muna natin kung anong gagawin nila. So parang nakampante ako. Hindi ko naisip na pwedeng makuha yung mismong machine. Kaya sabi ko, okay lang yan kasi nakuha pa lang yung laman. Ganyan. Relax pa ako. Oo. May nakita ko, parang hinuhugot nila yung mismong Piso Wi-Fi machine. Yun na, taranta na ako. Buti na lang, Stephanie, no? Sabi ko, tara na, kunin mo na. Sabi ko. Oo. So, yun. Stephanie, buti na lang at nakuha mo pa lang yung laman ng Piso Wi-Fi. Opo. Usually ba, mga ilang araw mo bago ito kinukuha? Bago pa lang po kasi yung Piso Wi-Fi. Bale, dati, pangatlo pa lang kasing harvest ko yun. Dati, mga 1 month, ganyan. Itong nakaraan, hindi pa nga tanong sa 2 weeks, hindi ko lang alam kung anong pumasok sa isip ko noong February 8. Sabi ko, ano kaya kung kunin ko na? Parang may babayaran nata ako. Sabi ko, makakatulong yung sa Piso Wi-Fi nga. So yun, ginagos ko na yung laman niya. Okay. Opo. Praise Yun God. pala, kaya pala Praise ganun. God, May partner, mangyayari no? palang ganito. Praise God, Stephanie, at naisipan mong kunin kaagad at ang tawag doon ay Oo nga po. hinarvest mo kaagad Oo. yung laman ng Piso Wi-Fi. Opo. Ma'am Stephanie, nung nakita mo Opo. po yung CCTV, yung kopya ng CCTV, meron ka ba kahit papaano yung nakilala doon sa tatlong suspect na nagnakaw ng laman ng Piso Wi-Fi po? Hindi ko po kilala Talagang may kamukha siya nung una. Kasi lang, hindi po. Kasi zinum-zoom pa namin. Parang mga hindi taga rito sa barangay. Hindi ko lang po sure kung taga dito sila sa Ligao. Pero rinig ko, parang taga Ligao daw. May nag-viral na post daw
eh. Okay. So, Kasama yung parang picture ng isang lalaki doon. okay, so ibig Taga dito sabihin, ng Kalikaw. oo, so ibig sabihin, posibleng hindi talaga kabarangay mo yung nasa likod nitong pagnanakaw. Hindi po, kasi kung taga dito siya sa Batang, kahit hindi ko kilala sa pangalan, makikilala ko yung mukha at sa mukha. Hindi sila taga dito. Tsaka marami silang parang pinapuntahan na din Oo. bago dito. Tanong ko lang, Stephanie, dahil sa pangyayaring ito, patuloy pa rin ba yung pagninegosyo nyo ng piso wifi? Sa ngayon po, hindi pa po nang-resume kasi parang sinira po kasi nila yung bahay-bahay. Parang yung lalagayan po pag ng padlock. Opo. Yun ang sinira nila. So wala kaming mapaglalagyan ng padlock. Ayoko naman na papaayos ko muna po siguro. Tapos ididikit ko na lang siya dito sa tindahan mismo. Ito partner, Pero issue talaga. Opo. Matanong ko lang sa kanya partner, no? Ma'am, bakit niyo po naisipan na doon ilagay itong piso wifi doon sa gate niyo, ma'am? Imbes na doon sa loob ng bahay niyo, ma'am? Kasi ako, very considering ako na iniisip ko yung kumbaga accessible siya kung doon siya kasi halimbawa kung close pa kami or close na kami, kung may gusto pang maghulog, makakapaghulog pa doon. Tama So na. ako naman, gano'n lang naman yung intention ko. Tama. Hindi ko naman naisip na may mga ganun palang klaseng Tama, kasi tao. syempre, any time of the day, any time of the hour, kung gusto ng customer na maggamit, partner, accessible. At malaki yung tiwala ni Ma'am Stephanie doon sa lugar nila. Oo. Eto partner, Ma'am Stephanie, makinig po kayo para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya ng telepono natin si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po, RD. Ma'am Ren, magandang hapon at sa lahat ng ating tagapanood at tagapakinig dito sa ating programa. Opo, eto partner, magandang hapon ang po, ma'am. number one action man ng Yes. PNP. Never say no si RD. Opo. RD, matanong po namin kayo, ano po yung maaring legal na aksyon nila, Stephanie, sa ganito pong sitwasyon dahil hindi lang po ito yung unang beses na napag-usapan po natin ito at may naidulog pong reklamo katulad nito dahil nung mga isang araw, meron din pong nakawa ng piso wifi. Ngayon po, RD, ano po yung legal na aksyon ang pwedeng gawin po ni Stephanie? Ma'am, unang-una, bago tayo nagka-usap, chinik ko po yung status niya sa Ligao City Police Station. Nakausap natin yung Chief of Police doon na hindi po na-report sa kanila yung insidente. Nakita lang po ng police natin sa social media na yun din ang dahilan bakit pumunta na sa kanila yung ating police. So, ma'am, malaking bagay po na pag may mga ganong insidente, i-report po kagad sa police para nang sa ganon, matugis po kagad natin yung suspect at masolve po natin kagad ang krimen. So, yun po ang hinihingi natin na partisipasyon ng community natin na Opo. ang katahimikan, ang kapayapaan ay that is a concerted effort, tulong-tulong po na pag trabahuhan natin at pag-participate tayo sa pagsugpo ng masasamang gawain po. Opo. Ma'am. So, minsan kasi RD, mukhang nakakalimutan ng ating mga kababayan na ipaalam kaagad sa PNP, mas gusto nilang what's on their mind, they post it Kasi akala nila, mas makakatulong. Doon nakatulong naman talaga. Kaya lang, ang pakiusap ni RD, kung talagang ganito yung kailangan natin ng police assistance, punta tayo sa opisina I-report ng agad. PNP at i-report. Tama, RD? Opo, ma'am. Opo, yun po talaga ang kailangan natin kasi very important po, ma'am, yung informasyon na maibigay kaagad sa pulis. At magkukuhan kayo, ma'am, sa Ligao City, nandyan po yung provincial headquarters natin. Maraming pulis ang Ligao City Police Station, kaya nakahanda po sila, ma'am, palagi na magresponde, nakahanda po silang tumulong sa ating komunidad. So, yung participation po ng community natin, kung cooperation at pakikipag-collaborate nila sa ating kapulisan, kailangan din po natin, ma'am. Opo. Opo. At isa pa niyan, RD, kung meron pong mga gagawing aksyon na hindi muna dapat malaman ng publiko dahil merong mga operasyon na parang kailangan nating itago muna para maging mabilis ang madakip yung suspect, mas madali. Diba, RD? Opo, ma'am. Yun. Lalo na, at kung may CCTV
footage kasi yung backtracking po ang mabilis na makakapag-solve ng incident po, ma'am, crime incident. So sa pamamagitan ng programa natin dito sa Ako Bicol Public Service Program, yun po ang hinihingi natin na partisipasyon ng ating komunidad, na tulungan natin ang pulis sa bantayan ng ating paligid. So may kasabihan nga tayo, ma'am, the community is the police is the community. So kung po, taga-kuan lang po kami, taga-enforce ng batas at tutulong po anytime po, ma'am, na kailangan tayo. Opo, at ang gusto ng PNP, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Opo, correct po yan, ma'am Rem. Sir, Opo, siguro RD, dahil sa uso na naman itong negosyo na piso wifi, ano po ang mensahe natin sa mga kababayan natin na merong ganitong negosyo o kahit ano pong negosyo para makaiwas sa mga ganitong insidente po ng nakawan? Unang-una po, sir, ilagay natin sa medyo safe na lugar. At kung mura lang naman po ngayon, sir, ang CCTV, yun po ang magandang deterrence yun sa bad elements na sisilip-silip or magtatangka sa ating machine. So, yung tinatawag natin na target hardening, dapat magdadalawang isip yung masamang loob na gagawin niya kasi mahuhuli siya. So, isa rin po doon yung ating mga barangay officials na dapat katulong ng pulis sa pagpapatrolya ng ating mga paligid, mga establishmento. Kaya, ma'am, sa ibang munisipyo, ang requirement po nila para ma-renew ang business permit ay dapat may nakakabit na CCTV. Sa ngayon pong panahon kasi, sir, Mama Rema, nakulang malaking bagay yung mayroong CCTV ang ating paligid po. Opo. So, maraming salamat po, RD. At kami po ay nagagalak dahil kayo po ay one call away lamang at lagi po kayong naandyan para anytime tumulong po, po ma'am, sa ating mga kababayan. Maraming salamat, RD. Yes, mabalos po, ma'am, sir. Yan mga kaaksyon, si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng PNP Bicol. Opo.